Eh, nandito ako ngayon sa McDo, the biggest McDo in the Philippines. Ayan, yung McDo dito sa San Fernando. Wala, ito si Vincent. Dali, ano pakit ba? Yan pag bengi. Ha? Bengi. Bo, something Baka susunod. hindi yan, no? Alag yan. Ha? Ano? Atin-tin. Lola, ito yung kape, oh. Magkakape ako, gusto ko magkape. Alam mo naman ako, yan, puro kape. Glendalins TV, shout out. Lola Hoshi. Wow, ganda. Durutante pa. Durutante. Picture mo yan, nilablock ng buo. Eh, Lola yung si Vince. Yes, mega shoutout sa iyo, Wabi Sabi, Sir Edward, sabi niya. Shoutout tayo sa Wabi Sabi. Hello sa iyo, Wabi Sabi. Kumusta na? Nasaan po kayo? Nandito ako sa San Fernando, yung pinakamalaking McDo in the Philippines yata to o buong mundo. Yan yung pinakamalaking McDo. Ayan. Na. Ikutin ko lang, ikutin natin. Sige. Ayan, yung
Wala si Vince Lola, nagpipicture dun. Ewan ko, naiwan yata. Yan Lola. Oo, nakagala kasi ako day off ko ngayon. Then, day off. Tara. Ha? Ha? Ayan si Vince, Lola. Kaya ka pa. Oo, ayos yung gala ko. Nandito ako sa San Fernando. Ha? Ayun. Yes, Kapogi, Joy, Ruby Joy. Wala, hindi ko na premiere to. Parang ito na yung premiere ko. Kailangan ko daw mag-live. Ayan si Vince. Ayan si Vince, oh. Wabi, sabi. Sabi niya. Ayan si Vince, Lola, oh. Ayan. Lola, ito si Vince. Tara, look, magkape ka ta. Mamaya, magkakape tayo. Ayun yung sobrang lawak niya, ito. Parang ito yung parang ano niya. Ang tawag dito. Parang gara ang tawag dito. Parking area. Ayun. Diba? Tara, kape ako. Dali lang, kopi lang kami. Wah, makalo. Kape. Yung mamawas. Tabalo yun ito? Di ka? Mamawas ka ako? Baka tuloy mo dyan ng din. Kala nakalok. Wala yan si Vince ayun sa likod ko. Ayun. Lola, naubos yung 500 ko sa pagkain namin ni Vince. Kaya kinain namin parang umaga, hapon, gabi na rin to. Nag-order lang ako ng kape. Look, sala na ang kape. Kape. Regular. Regular. Sige na. Ako na pin. Order. Bali, Coffee. ice americano tsaka americano lang po yung available. Ano po, ano po? Ice americano tsaka yung americano. Ganun Hot ba? americano.
At Americano, ito. Yes. Ito lang available. Yes, at saka yung ice na meron. Dalan din sir, meron kami dito. Wala pala. Sige, sige. Ano na lang kami. Labas naman. Sige, thank you. Kuya, okay na. Tara, labas na. Wala nang available na kape. Thank you po. Walang available na kape. Lola, mahal. Ang kape nila, 120. Bumili na ako ng tawag dito, kape blanca. Matipid pa ako. Mahal, Lola. Mahal. 120, isang baso lang. O edi dalawa kami, di 240 ang gastos ko. Nagastos na ako sa pagkain. Kanina, nasa 300 plus. Na? Kuya, may jeep din dumadaan? Jeep? May jeep din? Bihira lang. Tricycle. Tara, maglakad na. Alin, nasagluya mo ito. Si Vince magbayad sa kape. Ay, wala yung pera yung Lola. Masa din sa akin. Parinayin na mo. Ayan o. Maling tricycle. 20 pwede sa akin. Ano, 20? Dinalan yung tricycle kayo nila ako. Paano mo? Wah. Laging walang pera si Pinto. O Lola, laging walang pera yan. Ko. Kung alam mo lang, Lola. Ha? Ano? Naman tayo ng bike na halo. Tara na, maglakad na. Malapit siya mo naman. Lola, ngayon gagala kami ngayon. Lahat ano? Sabi mo Lola. Lahat na lang mahal. Wala nang mura. Oo nga Lola eh. Yung tricycle o. Mahal ang tricycle dito sa Pampa. Ayun lang ko ng polo. Ay, kaya talo. Ayan si po. Keo. Ayun o. Tara. Abatan mo. Ayan. May jeep. Sakto may jeep Lola. Capitol lang mo. Maid na. Maid na ka. Ay, Ben. Hanggang kain mo, hanggang Capitol. Sabi ko. Wah. Ay. Magkano mo tayo ng capital? Ay, takyan to. Oh. Magkano? Ha? 9. Hindi ako laki yan. Oh.
Vamos. Gaya ka. Hindi na yan, Lola. Lola, may good news ako, Lola. Nag-email si YT. Approve daw ako. Lola. Lola, mag-comment ka. Lola. Lola, oo, promise. Isend ko sa'yo. Saglit lang. Isend ko sa'yo. Ba't akala ko nga ano pala ako? Promise, totoo. Ma'am Linda. Hello po. Sige, send ko sa'yo. Saglit lang. Hagdan daw, hagdan. Nakita niyo. Sira ulo nata si Lolo. Ba't ganun nangyari? Nag-congrats siya tapos nabawasan ako. Ano yun? Wait lang po. Sa SM lang po. Kailan pa ng intersection? Patang mo intersection. Ha? Nandito lang po. Lumalan. Oh, intersection. Intersection na Yun. Hindi, may sasakay ka pa ng Sige po, pasakayan na lang po sa intersection. Oh, totoo nga, Joy. Oh, salamat, Lola. Pero tignan ko muna kung totoo nga. Paano ko ba malalaman, Lola? Hirap naman ito pag wala nga lang sa YT. Sige, sorry, walang problema. Burger lang pala bibili ako. Bili ko yan ni Lola. Salamat, Lola. Pero i-check ko muna, Lola, kung totoo nga rin. Pero ba't may dollar sign ba to? Ayan, masaya ka na uli. Oo, Lola, masaya na ako. Kung pwede lang ako tumalon dito, tumalon na ako. Sige, walang problema. Libre lang pala. Libre ko kayo ng McDo. Sarap din. Ano yan? Kaya magsinda lang kahit. Ano tinata? Taba lang po itong bongbong. Ano tinata? Puto bongbong, manta. Tapos sa Naka rin po? Ay, dito na po yan? Sige po. Dito na yan. Tara na. Tara na. Dito na ka na. Tara, Lokin. Saya-saya ko, Lola. Nag-congrats si Lolo. Ibig sabihin, times na ako. Thank you. Ay, salamat. Lord, thank you. Tapos na ang paghihirap. Ako naman yung tutulong na to. Ha? Kaya yung bro, San Fernando. Papunta kayo ng SM Pampanga ata kanyan. SM Pampanga. Ha? Joy, ito si Binso. Ipatamdalan. Okay, kiss.
Oh, Joy, sobrang saya ko ngayon, Joy. Kasi kapag parang namuli. Pero di ko pa sigurado kung paano ba malalaman kung muni ako. Ito. Kuya, sa SM Pampanga. SM Pampanga. 7-Eleven bab. No, ka rin po. 7-Eleven. Pampanga. O kaya bab, kat ako pong darisyon yan, magwanang kayo, mag-stay po po gatang harap ng eskwela po. Mabat ko po pag-arrive po ka rin bab. Ah, Walong ubla po di pag-arrive ka rin. pero kinalaki na mas mabilis. Ako po ka rin bab. No, ka rin po. Dalorsia po. The Robinson SM Pampanga po bab. Oh, kita po. 7-Eleven harap. Ah, sige, sige. Thank you. What? Joy. Lola. Saya, ang saya. Ka-celebrate mamaya. Kay Lebron. Glenn, nandiyan ka pa ba, Glenn? Kung nandiyan ka, Glenn. Tagay na tayo, Soy. Sige, alam problema. Iinom tayo mamaya. Bibili ako ng alak mamaya. 100 with ang bago. Abot ng tenga yung aking ngiti. At sana'y wag hindi na maulit yun. Sa inyo din. Kaya parehas lang? Kung di kasi naging puso ba, patay niya kasi kahit ano. Bawal na po. Kailan po mandatory niya po? Grabe ka naman, Joy. Itutok talaga agad. Tara. Kini kata sa akin. Manabang kata. Kini kata manabang. Joy, kailangan ko tutok talaga yung ilong ko. Tapalan mo ng sanang bulak. Pailig ka dyan. Alwa yan. Dalores yan. Alwa yan. Wala! Tapalan mo ng bulak sa ilong. Kaya sanita. Ay, kitang kabila kata. Bawal pala ganyan. Ang po, pressure. Ano, end ko na ba to? Lola. Joy. End ko na ba? O, end mo na. Sige, end ko na to, ha.